Handaan ng insidente ng oil spill sa Rehiyon 1 pinaigting ng Philippine Coast Guard. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Pinaigting ng Philippine Coast Guard District Northwestern Luzon ang kahandaan sa posibleng insidente ng oil spill sa Rehiyon 1 sa pamamagitan ng Regional 1 Marine Pollution Exercise 2026 Interagency Coordination Meeting. Isinagawang pulong kahapon Marso 10 kung saan nagtipon ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan upang palakasin ang koordinasyon at paghahanda sa ganitong uri ng sakuna. Tinalakay rito kung paano naapektuhan ng oil spill ang iba't ibang uri ng baybayin gaya ng mabuhangin at mabato at kung paano tumutugon ang mga ito kapag nakontamina ng langis. Ibinahagi rin sa mga kalahok ang tamang paraan ng oil spill containment, shoreline assessment at cleanup operations upang mabawasan ang pinsala sa kapaligiran. Binigyang diin din sa talakayan ang epekto ng oil spill sa marine ecosystem at sa kabuhayan ng mga komunidad na umaasa sa pangingisda at turismo. Ayon sa Philippine Coast Guard, mahalagang patuloy na koordinasyon ng mga ahensya at pagpapalakas ng kakayahan upang maprotekta ng yamang dagat at baybayin ng rehiyon. Kasama mo sa IFM News Lupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.